Yes, naabot na dyan downtown, my kid. Kuan, we are here at Queensland Manor. Wow. Yes, kung diin makitaan ang human coffee shop. Yes. So, anyway, Kalag, Esther, ano mong ideal partner? Very nice question. Ako, ideal partner ka lagi ang chigay. Itong generic. Ano Wow. tall, dark, and handsome. Sabi na right med. Oh. Kaya generic. Oh, of course. Kung sa'yo ganahan mo, di ba? Sa'yo ganahan ako. Kaya karon natay challenge ang buhaton. O gitawag kining Uyabon. or amiguhon. Yeah. Bisaya. Version sa Jojowain or Totopahin Totopahin. Challenge. Okay. Yes. O dini lang na sa Minutes in the life. Sa Duha Kalaagan. Ay, mga kalag. Hello, mga kalaan. Minutes in the life. Sa Duha Kalaagan. Hello, mga kalags. So the food has arrived. Yes. And you know what that means? It's time to eat. Pork ribeye steak, yung paghuman, yung pork romesco, diba? And then, ham and cheese, and then blue cheese, salad, then shrimp creamy, carbonara, and shrimp, wow, chicken and fries. How's the sandwich, miss? I like it. Siya pang breakfast mo. Ang daming uubusin. We have to eat this. Diba? Kaya itong ano, alang si tawag ani? Rib eye steak. Muna lang kuan diri best seller. Diba? Oh, very juicy and fairness. Today, our challenge is Bayuhon or Bayuhon or Amigohon. Jojowahin or Totopahin. Susugdan na to. Sige, start. Ang una. Sabitan na diba? Ang una. Ang una sa lista. Okay. Exciting. Kinsa ka ng mga tawhana. Okay, heartthrob na siya. Beta. Dili na ito makita, Miss. Ang una. First on the list. Tadam! Ika man, ang first. Ang lapo lagi na, Miss. So sila pula po, Jojowahin, Kalaagan, Jeng, Kalapula, Uyabon or amigo. Uyabon or Amigo. Di ba? So, paano man na siya? Raja, di ba? King. Ay, bet na ko yung kuan. Uyabon. Pero siya uban mag-rule sa kingdom. Wow! Ako kay, nung sila pula po kay, kung ano na ko sa Amigohan ako sila pula po. Ay, amigohan. Okay. Ano amigohan naman? Para feel me ko ma-free kung sa mga kuan, kung sa mga activities. Ano activities gusto? Pagpitan na ay, Tour namin. baili. Ato nga tayo. Kailan ka baili. Kailan baili. Ha? Mga baili. Baile? Ang kuan? Diskuhan? O Nay baili, ma-free ko kung akong amigo. mamailit ta. And then, pwede po siya protector. Ang fairness, no? Pwede siya pa ng kuan. Why not? Kanang, wow! Wow, yes. Oh my God. This is the matcha. Matcha cafe. Heaven. Latte. Latte. With banana pudding. Second ginawan. Let's try. So, speaking of lapu-lapu, let's try. Ako yung try ang Banana pudding. banana pudding Pudding latte. with cafe latte. Oh my God. Uy. Di ba? You really enjoy, no? So, Not ako only siya you drink. mamiguhon. Sige. Thank you very much for that wonderful answer. Say next. Uy! Kani. Nasa 20. Nasa 20 si
Manuel Oh, El Quezon. El Quezon. The father of Pambansang Wika, national language. Wow. So, si Manuel Quezon. Amigo kon, bayo kon, MJ Kalaan. Of course, bayuhon. Ang naguna ko. Di ba? Kagwapo, ana. Lapan sa 20. If ever man gani, mabayo ka niya pag human, di ba? Kuyog na mo sa 20 pesos. Tupad mo. Walang 500. Si Manuel El Quezon. Oh, different languages, no? Kung ako, ako siyang Kuyabun. I think, na ko'y brighter future with him. Di ba? And awara guna, kasi man dili na siya bayuhon. Look at the face. Mahimo kang first lady. So, ikaw na si Kalaag Esther Quezon. Next, kinsa walay lain. Naman. Okay. Ang writer sa Nollywood of ano na hindi eh. Elvin Busteres. The one and only. Balakpak? What's the result? Bayuhon. Amigo. Uy. Bayuhon. Ako siyang amigo ma-intimidate, no? Uy, in fairness, 9 lang naman. Diba? Women ang in-love sa iyaha. Grabe, heartthrob siya. Heartthrob din siya ito eh. Uy, in fairness, I think in fairness ko tingin niya, no? Okay, I mean, he's everything. Oh, whole package. Diba no? So, optometrist ba siya? Diba sa yung mother, ano, and then, writer. Ihat na naman, makaanak ka sa ihatanan, sana all. Sa iya nga time. And then, I think, maybe he's what's yung tawag, ana? Sweet talker? Okay, kanang sa tawag, ana, kanang may mo, storya ba nga murag ang babae kay Snake charm. Maana jud ba? Sana all. Diba? So ako kay, you would go for Rizal. Ikaw Kalaag Esther. Ano sa Rizal? Amigo ko lang ako siya. Kaya, napuno yan ko sa ika-9. Ikaw ika-10. Lisod kayo makig-compete sa mga ladies ni Jose Rizal. Pero in fairness naman to him, di man niya gidungan. Yes. One after the other. Next in line. Kani. Kinsa man na. Of course, kung na si Jose Rizal. Nasa Andres Bonifacio. The very brave. KKK. Ano yung meaning sa KKK? Kuan. Seryoso? Ito, katas-taasan. Ano, wow. Kagalang-galangan. Blah, blah, blah. Katipunan. Motor Ng mga anak ng bay. Ama, oh. If my memory serves me right. Okay. How about your mind serves If my memory you serves you wrong. Basta. Ano? Of course, same is ang timeline ni Rizal. So kung ako nang bayuhan si Rizal, di na ako bayuhan si Andres Bonifacio. Diba? Abi pa lang two-timer. So amigo na lang ako siya. So di man pwede two-timer. Ako na lang sa siyang Kuyabon. Oo. Okay. So diba? Patas siya. Ako siyang Kuyabon, si Andres Bonifacio. Para ang akong apelido kay Esther Kalaag Bonifacio. Wow. Abi na Rizal. FYI. Bilang Quezon. Ano Rizal? Akong birthday, the day after my birthday is Bonifacio Day. True. Wala siyang dapat Kuyabon ako siya. Para usan na lang yung birthday. Oo. Kung siya. 20 na ya, 30. Yes. Kaya ang na-notice mo mga hero lang. Wala mga kuan din mga Kim Soo-hyun. Oo, Kim Soo-hyun. Harbisyosa ra kay ko. Gongyu lang ako, Gongyu. Ay kani next. Wow. Kani painter. Juan Luna. Diba? Ako siyang Kuyabon. Pura lagi bayo na ko tanan, no? Gani. Ako Kuyabon sa Juan Luna kay. Nasa street dapit sa Kulod. Katong Juan Luna o Kulod. Ako, bayon ko na ko siya. Kaya ganahan ko i-paint. Wow. Maala ko ang. Katong maala. Titanic. Kate Winslet.
I want you to paint me wearing only this. Na. Wow. Ang inuha, kay Yung kay paint. nakuha ka. Daghan man na siya ka ng mga streets. So, kung ako siya mabayo, kasi usan ako sa tag-iyan akong ban. Hindi mo siyang... Alam mo na nagkuhan, Juan Luna and Esther Nuptial Street. Kalaag Street. Kalaang Street, Juan Luna o Colon. Yun. Tanan nga among uyabulog, among amigo ko kay mga historical, ito ang dito sila. Oh, mga banggi ito, ako may maikog. Lagi may intimidate. Ako may masad. Intimidate tagamay. Hopefully madawat kami nila. Kalaag Esther. Kita jud mo ideal man. An actor, maybe you can name an actor. Ako ideal man kasi ko Bruce Lee. Wow. Pangkuan. Bruce Lee, oh. Bruce Lee kaya kuan siya. He can protect me. Ha? Ano mo siya karate, kung fu, tanan, martial arts. Wow. Ako yung sa ano. Life will be very dynamic. Ikaw. Oh my God, hindi ko ito Jill. Dahil ko kuha na. Si Dao Mingsu. Timothy Chalamet. Isa na. Ha? Naano siya sa... Saan ito siya, ha? Sa LGBT film. Siya man yung sa kuan. Kanang sa Tony. Charlie and the Chocolate Factory nga prequel. The new one? Oo, the new one. Ito siya. Kaya parang, my God. In fairness to him. Perfect. Oh my God. Ug mo na ito mga kalags, ang atong version sa Jojo Wairo Totropahin ang Uyabon or Amiguho. Yes. Ug din lang na sa char. Minutes in the life. Mao na. Okay, so dire lang sa Minutes in the Life. Sa duha ka laagan. By the way, don't forget to like and subscribe and share. Yes. And click the bell. For notification. Yes. Yes. Bye-bye.